Yo, what's up? Welcome sa ating bagong video. Ngayon, ang content natin ay para sa mga hip-hop as well as sa mga basketball fans. Kasi ngayon, pag-uusapan natin ang mga malulupet na hoop songs o yung mga rap songs na basketball themed. Yung mga tipo ng kanta na solid pang sound trip pag naglalaro ka. Again, perfect tong content para sa mga hoopers pero pwede pa rin siyang kapulutan ng iba kasi ang basketball, way of life na rin yan eh. Kumbaga may mga principles din dito about life in general na pwedeng makarelate kahit sino man. Kaya tune in lang guys at bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa ating channel, ay click mo na ang subscribe button para ma-update ka agad sa mga future uploads. Una sa listahan ay ang Tunay na Laro by Jan Miguel Lobrio aka Mix. Lungan kaya kung ikaw ang may hawak ng bola, galingan mo sa pagdadala, puntusan mo kahit ilan. Nasa'yo ang tingin ng lahat, huwag di na madali. Gamitan ng utak upang hindi magkamali. Ang mga pagkakamali mo, wala't piniprito sa kasagsagan ng init, misto lang palito. At kahit na di mo ipasok andito, lang kami sumusuport, tapos naman ay piso. Di ka nag-iisa. Si Migs ay isang underground artist na trying to make a name for himself. And I highly recommend na i-check nyo yung music niya kasi may potential talaga siya na dapat sinusuportahan. Naalala ko nga si Mac Mafia, kung kilala nyo siya, na na-feature sa 10 songs that deserve more attention segment natin dati. At nung time na yon ay konti pa lang yung nakikinig sa kanya. And kita nyo naman na ngayon, halos 200,000 subscribers na ang kanyang YouTube channel at naka-monster hit pa siya sa track niyang Chill Lang na umabot ng 54 million views. Marami pa talaga dyang ibang talented artist hunting for that big break. And yun, check nyo yung YouTube channel ni Migs. Lalagay ko na lang yung link sa description. Ayun, basically yung kanta is ano siya, motivational hoop song. Kumbaga, ginamit niya yung temang basketball bilang metaphor dun sa ideyang mag-motivate. Kaya pwede mo siyang i-relate sa buhay in general. Subtle yung approach niya sa paggamit ng mga basketball terminologies na may smooth transition into the purpose ng kanta. Kaya hindi siya naging awkward pakinggan. Yung kanta is coated with decent lyricism and very fitting yung instrumental kasi mafe-feel mo yung lyrics ng kanta at the same time ay mapapabounce ka pa. No pun intended, dahil nga sa swabbing bagsak. Sunod naman ay ang Pasa Pasa by Rai featuring Chemical Ali, Mai Cosa and Keija. Kakargahan ng big news pag sumimple sa ilalim, sisilihan ng letra para pwedeng pulutan yung bullet pass. Sa sentro, depensa, bubulagin, sisingaw ang hangin mo, di ka nakakabagi, huwag ka nang sumunod. Sa mga featured artist pa lang ay alam mo na agad na may pagka old school vibe yung kanta. At mapapakinggan dito kung gaano katalas yung mga old heads pagdating sa mga bokabularyo sa basketball. Mas natural, may angas at dating yung pagka old school nila. Kumbaga sa court, sila yung mga nakakalaro mo na magaling sa mga veteran moves, di ba? Chemical Ali, grabe yung verse niya dito. From his ageless flow to the detailed writing ay talagang mapapabilib ka. Walang kupas. Mai Cosa, isa rin sa mga hindi nakakasawang pakinggan dahil sa iconic flow niya. Na kahit anong beat pa yan, basta pag lumapat na si Mike ay alam mong apoy talaga. Isa sa may unique rapping style dito sa Pilipinas noon pa man. Secret weapon ng team at kabisado ang laro. Bawat perimeter shot ay hindi ka mabibigo sa low post area. Tagabi ng bawat bangga, ito'y digdigan ng dibdib at bawal ang malamya. And syempre si Keija na nagpamalas din ng kanyang mapaglarong flow dito. At isa sa nagdala ng kanta is yung classic boom bap na beat. Bagay na bagay talaga pag sa gantong tema kasi hindi lang about basketball tong kanta eh. They are also promoting our local hip-hop scene. Next, we have Ball is Life by Tyler. Sagad na pati-pato pag ako'y naglalaro. Seryoso bawat laban, di mo makikita magbiro. Walang kaba sa bawat tira, kumpiyansa ko'y buo. All in sa bawat hawak ng ball at depensang matino. Released nung late 2019, nakilala ang kantang Ball is Life at least sa mundo ng basketball. Like naririnig ko tong kanta lagi na pinapatugtog pag may laro dito sa amin. Madalas din siyang nagagamit bilang background music sa mga napapanood mong local basketball mixtapes. Motivational song din siya pero this time naman ay specifically para sa mga manlalaro. Tsaka may storyline yung kanta kung paano siya nagsimula bilang mahina, the grind process hanggang nga sa mapabilang sa mga magagaling. Yung concept na yon can be applied sa ibang aspeto ng buhay actually. Simple lang yet napaka-powerful ng lyrics dito kasi makaka-relate ka talaga eh. Kasi yung mga experiences na nabanggit dito sa kanta ay sigurado akong naranasan mo din if you're a hooper. Another great hoop song ay ang Malaabueba ni Third Flow.
Bit-bit ang pangalan sa likod na hatata. Kapag tumira partida, bitaw ay swak na swak. May gulang ni jawo, galawan lang magu. Kanto-kanto lang, piso ko tamang sampu. Hindi si Jordan pero malarod man ang karakas. Nag-aambag to sa laro, hindi lang puro angas sa... Obviously, written by a Calvin Abueva fan at tulad ni The Beast ay grabe yung angas at karakter dito sa kanta. Yung larong kalye naman, yung parang vibe na nakukuha ko dito kasi bukod sa lyrics ay akma din yung aggressive na delivery ni Third Flow dito. Mafe-feel mo yung git-gitan sa court eh, once na pinatugtog to, parang ganun yung impact niya. Tsaka maha-hype ka talaga dahil nga yung kanta ay punong-puno ng energy, mala Abueva. Longtime fan na daw si Third Flow ni Calvin at na-inspire siyang isulat tong kanta kasi na-relate niya yung struggles niya as a rapper sa naging basketball journey ni Abueva na mapapanood nyo sa kanyang Kwentong Gilas episode. At nung nalabas nga niya tong kanta ay agad namang napansin ito ni Calvin. Actually ay nagkasama pa silang dalawa sa isang wild performance sa B-side. At ayon kay Third Flow, yun yung isa sa pinakamasayang gabi sa buong buhay niya, ang makasama ang idol niya sa stage. This song was mastered and mixed by Clumsy, kaya swabe yung technicalities ng kanta. At panghuli ay ang Liga ng Mga Bida by Abra. Come on! Crossover, fly over, lumilipad kasi palaging high scorer, skywalker, best of all time yung roster, kinikilig pati mga courtside reporter, order in the court. Ito naman yung pure hoop song talaga kasi all about basketball siya. Ito ang naging PBA theme song nung 2016 and hindi siya yung usual na theme song na alam mo yun masyadong pangmasa kasi hindi nag-compromise dito si Abra ng kanyang lyricismo. Hindi siya generic kasi nagpaulan dito si Abra ng mga profound basketball references. He also inserted some witty wordplays tulad nung madugo ang laban pag ako sumaksak, yung gulayat and Bal David reference niya, pati yung subtle na laro niya dun sa Andy Howe, no? Madami siyang ganun dito na alam mong pinag-isipan at sinulat talaga para sa mga basketball fans. Tsaka yung multis and flow ay of quality pa rin. Taong 2020 ay nag-release si Abra ng OT version nito with an extra third verse. Mapapakinggan yan sa kanyang official YouTube channel na of course ililink ko sa ating description. Oy! Ano ang height mo sir? Ako 5-footer pero sharp shooter. Manalo, mano matalo, pusta ko'y Lebron. Pagkat hindi na dadaig ang puso ng kampiyon. At ayan na nga ang limang malulupit na hoop songs. At kung tingin nyo may na-miss ako ay i-comment nyo lang sa baba for a possible part 2. Hanggang dyan na lang ang video natin ngayon guys. Next time ulit. Peace!